sandal. Hindi. Nagadaro ko. Cellphone ko, ano isa? Ada jibag ko, kunak nga yung kabit sa jibag ko. Ako ang Ako mag-imin agdamdamag. Sini ko baka tinakawan ako ng Oh. Yeah, because you are crazy. Here in Bigmos. In the Bigmos. Okay. Sige, tawag-tawag mo, mabangki-bangking na ita. Ang basang tuhan. Nagkamyanan ang padaya. Hindi natin, hindi na rin. Bili na lang tayo ng cake. Ano na? Cake. Wala. Bili na lang tayo sa bolo na. Oh. Andito na pala siya. Kaya hinuhuli niya Ay, ako. Asa na? syempre. Nagdating ako na dito. Di ba? Imagine that from Sarda. Mag-accent ka na.
Uy!
Dito ka na? Tara sa baba. Starting over. Pareho sila nung ano, yung ex-husband ko. Sa loob. Pwede na. Ready na. Hanggang si... Magpadala muna ako sa baba. Hindi ako nakasabi dito. Hindi. Ina. Nag-email na siya sa akin na nagsusulisit siya sa akin ng kortina. Oh. Yung address ng nanay ko. Bigay mo sa akin. Ay, ikaw na mamaya. Ako na. Ito yung natakot na mabalik. Ay, ano pa na? Dumami. Nabariyan na lahat. Naging ganyan yung sa akin. Yan. Ang maganda na. Sabi ha. Babaan mo. Sige, sige. Kuya, ito yung sa akin. Bella, Mm. discount ito. Sorry mo ako pagtapos na. Ay, hindi ko pa. Visit ka lang ang magtagal ka doon. Okay.
Adat, sumsa tayo ito. Hello, sis. Saroksan to. Ako, pagkatapos ko, magdiretso na ako dyan. Sis, mga 6 o'clock, sis. Mga 6 o'clock. Ha? O, o sige, basta 6 o'clock ha. Tawagan po, punta nga ako. Mga 6 o'clock. Mga 6 o'clock, dyan na ako. Ha? Wala akong ano, nag-ano na ako sa... sige, sige. Sige, miss call, tawag na ako mama. Sige, sige. Bayad na ako. Grabe. Kaman to. Saan ka? Yan. Pasya. Baseball. Hindi ko kayo papainumin ng tubig ngayon. Ano na? Oh, Diyos. Kapag mo muna, baka tayo na naman magbayad. Hindi ko sige. Ganyan yung nakaraan. Oo, nakaraan. Ganyan. Ayun, ako nakaraan. Kasi nakaraan, sabi mo, libre mo kasi nagbayad eh. Pito 20. Pito 20. Mukhang maraming beses.
Tumawag yung amo ko din. Lumapit na siya eh. Kuya, may ano pa blue short. Anong design ba? Teka kuya, parang nag-cramps yung... Ano Facebook account niya? Ako? Hindi siya. Ikaw. Ikaw. Ikaw ko pa rin. Hindi ba nag-add ka sa nag-ano ka sa akin? Ano? Mas masakit ang broken heart, ha? Nagka-cramps sa ngayon, ikaw mo akong palingon. Ba sa Facebook? Oo. Ito sila. Tama kasi pa kami dito. Hoy, balik kasi mo yung ano, yung limantaan. Ha? Tumawag na si ano? Pupunta ka na? Oo. At Roxanne, pupunta rin siya ng Burjuman, no? Burjuman rin siya nakatira. Sino? Siya, ano? Si Ate Flory. Yung. At Si amo mo, si Sheriff lang. yung amo ko gaga pa. Hindi totoo si Madam. Ipabasa ko sa iyo yung message niya. Oh, sige. Huwag na. Oh, hindi ka pa naman maniniwala sa akin eh. Ah? Ito kasi Burjuman Wala man na yung sa... pagkain. Dalhin ko na lang. Ikaw. Hindi ka na talaga. Ano na? Okay na. Sabi na lang kayo. Burjuman. Burjuman kasi pupunta ka ng Burjuman. Pupunta sa ng birthday. Bye-bye. See you.
Matagal pa yan, bebe? Saglit na. Po? Saglit na lang. Ano pa paggawa ma? Oh. Hello? Dakata ka? Gusto nga dakkel? Ha? Puhunya si Dexy, kuha alpay. Ah, dali dakkel. Daktal ba dito eh? Dito Manila Bildi. Well, Okay, niya. yung gana niyo oras kanta? Sige, sige. Ah, sige, sige. Ano pinasa? Hindi. Yung gutido kinulong ganisa. Yung kan, oh. Nag-embutido ka? Uy. Kin... Pagti dati May salong ganisa. yung basit kami na ginabati eh. No, yeah. I have everybody very nice. But I like Cusco. Which one nice? Yeah, but I want smaller. Okay. Sorry? Four? Fifty hours long. Oh. No, sure. Sorry? Huh? I don't.
I don't want to do. I really wish there was a lot of this. Pero, yun. After it's all nice. True. Sorry. The earlobe. That is I think for in my arm. I off this one carelessly. Anong design? No, for example, kung nagkaka. Depende kasi sa design. Kung anong design. Ang ganda. Kung mag-design ka na lang, mag-design ka. Gabi, uwi ka na? Hintayin mo ako! Oh. Ano yung sinili? Pero it's okay with that, okay? Because now I need to choose which one is our solution. Yan ang tattoo mo? Ha? Yan ang tattoo mo? Oh, virgin. Taga saan ka sa akin? Sa region ko ako sa Quirino Province. Alam ko sa Bisaya? Hindi. Tagalog? Ilocano. Ilocano? Tapos, Legit. Dala. nakapagpapagod. Ano ba? Basta. Sa mga pulo. Ano yan? Awan Pagkatangan, Pastor. Awan magatang Naabay lang. Mana yan? Kuya, patingin yung ganun. Yung design para dito. Anong design? Dito, para dito sa ano. Anong ganun? Katulad yan. Saka sa Borduman, malapit sa metro. Exit 1. Sa baby. Backside of B2A. Ito lang ako punta. Backside. Backside ka rin? Oo. Doon sa friend ko lang. Birthday kasi. Ano yung tita ko, nandun yung nakatira. Parang ano kuya, parang ganyan.
Kasi ang pangit kasi na sinend niya sa akin. Di ba? Okay. Ano ba ang design nito? Bulaklak lang mga pwedeng itong cover. Ulaklak lang? Oh, parang poder. Kaya nga, patingin nga ng anong design ng bulaklak. For example. Lasing ako nito. Lasing ako nagpaano. Ang ganda niya. Kaya, Kaya sabi niya, ano yung tatatlo ko? Sabi ko, ikaw ang bahala kay Kado. Magising ko. Kuya, ito kuya, ito. Ayan, ayan. Paralakin. Malaki din parang kasi. dito. Oh. Tama ba? Magkano yung hinihingi mo na? 300. Magkano bayad niya? Sandaan lang ako sa ngayon. 100? Kasi linya lang naman eh. Ano dato dito kuya? Pero linya lang, linya. Ang linya. Kasi yung plakot na ano talaga. Ayun. Magkano? Mga minimal lang yung ano, sandaan. Patingin nga na yung dami. Nasa Facebook ko na ang dami na. Ah, okay. Kasi nagtikiloid kasi siya. Pag Yang masyadong... namumula, Oo. yan po lang yan. Hindi. Yung ink. Ay, Yung Yan. ink yan. Pag ano kasi, pag Okay. Dito ba? bit lang bibi. Ah. Maliit lang yung ipapain. Tulungan na Alma. Ito na lang kaya. oo yan. Saan Ano nga dito sa bahay nito? Ano ka to? Pangalan anak. Ano pangalan niya? Ano pa? Sandaan. Sige dito. Pahiga yan oh. Oh, Pwede pa ito. Pwede pa tayo. Pahiga. Ay, ang hinainay ito. ito na. Yuko ka.
Sabi ko, gusto ko magkatato. Galing ka sa bahay? Isa kayo ng bahay niya, no? Napunta nga siya sa akin. Wala ka sa Nangipo ko yan. Ay, nanak ng bibig. Umitin yung ano. Umitin yung tubig. Hindi ko yan. Yun nga ba?
Ay, sara. Message mo na lang si kuya. Ay, baka yung ex ko yun. Labasan ko na. Ano ba rin? Hindi nagpatapos si nanay. Hindi nagpatapos si Agiwa. Malapit na kuya, no? Masakit na ako. Talaga malandi sa ako. Kaya ganyan. Tingin pa rin. Deep siya. Saan mo siya? Saan mo siya? Ngayon siya. Wala na. Kuya? Hello. Ay, nagpapagod siya. Kaya dito ako sa labas ng pinto. Tap, may kasama ka daw ibang lahi eh. Ay, Tita? Po? Ba't naman hindi na sila papasok? Sige, bubuksan. It's okay if you buy if you want. Cheese. Baguch. Cereal yun. Ano kami? Hmm. Hindi may kasama ibang lahi. Basta to ka rin, bebe. Saan? Saan yung tutok na karito? Ginawa na iba. Yolo. Pimpos ko. Hindi. Ibarbarang market niya. Pinimar? Palengke? Taxi na tayo. Ay, kung mag-bus, bala na. Taxi na ako. Taxi. Alam naman ni Rhea nandiyo nagpapasok ng ano. So, tama yun, kuya. Hmm. Huwag mo magpapasok yun. Para sa safety din natin. Gusto nila home service pa sila ang tatala. Ang kulit pa naman niya. Egyptian yan.
Kuya, yung number mo pa po sa ano, no? Mag-home service ka? Oo. Kuya, pati naman bunga nga natin. Ikaw mo nakasin ko mo. Ano na yun? Kasama na yun. Nasunin mo ko eh. Sabi mo lang. Hit! Ikaw na, bebe. Para hindi masayang yung oras. Kuya. Huwag mo yun, papahingayin. Bili ang paggamot mo. Rin. Saan? Bigay mo to? Hindi sa kanya. Ren, 10 yata. isa po. Wala. Ren, bili. Magkano to, kuya? 10? Ganyan, totoo. Ano yung papakaberak mo niyan? Ay, papangit naman talaga. Parang bilanggo ka, ano, galing na. Pinatato niya dito sa sat ko. Sino ang nagtato yan? Ang bubo. Kaya nga eh, nabura agad na. Totoo. Ang bubo ng tato. Pagpo-practice. Parang nasa bilangguan ka, ano? Kahit sabihan mo ko, kahit malaman pa niya. Hindi ko na nga pinuntahan ulit Parang eh. bulpe. Parang ballpen pang ginanon-ganon lang. Yung pangalan ko yun dito sa paa. Kuya, thank you so much. Tatawag na ako sa'yo, kuya. Sige. Pero wag mo nang galawin to kaya hayaan mo na Yung letter N. Hindi na ano. Pag Yan lang. Yung flower. Nine. Sige, relax naman. Relax naman. Kailan talagang picture mo? Well, picture mo na pag natapos na.
Ano, nakapacheck up ka na? Yeah, kumusta naman? Oo, ginubo na. Ginubo na ako. Ginubo ko. Hmm. Basta ano, no, kaya mo? Ganyan na pa eh. Hindi, kaya may schedule ulit kung magpa-siya. Oo. Hmm. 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 Diba ka antibiotic din ang inom mo? Yeah. Kasi dapat naman pa-check up ka dito. Kaya antibiotic. Pa-check up ka dito ba? Sa right health na. Word you man. Right health. Right health. Sa word you man exit ko. Exit ko. May ano ko sa Karama. Pero ang pangalan niya Al-Karama Street. Word you man exit ko. Al-Karama. Hindi siya Karama. Al-Karama. Oh, medyo na, exit ko. Mangkot ako din ang exit ko. Oh, magawas ka nito sa may bonanza. Basta, abot man lang siya. Lapit pa siya sa metro, kung mapangita mo siya ba? Basta pag mangkot ka kung din ang bonanza, kag ang Filipino Mart dito. Kaya dito siya sa, in between sa Filipino Mart kag bonanza. Namin dito kay, namin dito kay, ano, cover siya sa insurance. May Karama, may alam mo ba sa Karama? Sa right health. Kasi i-search ko may wifi guys. Search mo siya. Nakubra ba siya? Kabalo sila? Siyempre na, basig na terminate. Mag-terminate na lang siya. Terminate na siya. Or ano, suspended. Patayin ka. Suspended. Paano? Dapat mag-message siya sa office na ay, dahil. Wait lang. Kay, ang upod naman sa balay, nabuntis man siya. Tapos na-stop ang bleeding niya. Nagkatso siya sa clinic. Naghambal siya nga bago sa puli. Tapos nahulugan siya. Kaya di ba bawal man na wala sa madre? I-ask ko tong upod kung sa balay kung ano nga bulong itong giinom niya pangpastab sa dugo ng bleeding. Mayara siya.
i-send yun naman sa hotline para baluman ng office. Sa pa may kaso, abi siya, amo nang nag-disappoint na ako kasi labi na kasi. Ayan. Printer na yun. Yan po. Dapat din, Mike. Ang balik sa ako dapat. Oo, dapat pa-doktor siya na prove ba na ano. Ito pa ba naman kasi. Sige, update lang ang feel ko na ang sakit. Yung nagtato nun, Ano yan? hindi na masakit yung paggalaw niya. Kulay mo. Yan naman. Side. Dito yun. Side. Dito yung side. No white. Yan. Blue. Hindi yan.
Red Bull.
Ganun pumatay.
Ang sagot mo? Hindi ka daw, gingiray. Patulog mo. Ha? Hugi. Ako mo ko live lang eh. Ha? Belum. Kita ya belum. Tahu mo nagyan mo. Gurda ka tayo. Hello? Sino? Ha? Hindi magtatanong lang kami kung magkano lang yung ano, yung ipapatato nila. Ah, Kasi andito na kami sa Satua kaya diretso na lang kami dyan. sige sige. Sige po, bye-bye.
Ako pala jogging. Labas mo. Hello. Oh, di ba ang dami nilang ano? Pasok. Ang dami. Hindi papakita lang nila yung ano nila. Gusto ipatapos. Naka-live siya sa ano sa tawag. Sige lang po. Facebook. Okay, saan din siya sa tawag. Nandito naman eh. Nandito yung ano. Sige, upo Ay, lang. nakikita lang YouTube. Jen, tumayo ka na lang. Ano yun, Kasayb? Ano, ano, ipakita nga no? Ano ba sa'yo, Jen? Rin. Wala. Ikaw muna. Tanong mo. Kami ni Barbie lagi. Ah, nakadalawang tatlo na kami dito ni Barbie. Oo. Ito John. Sa likod daw niya ilalagay.
300 to? Kasi naman yan. Hindi pwedeng maliit lang. Maliitan. Ay, hindi naman masyado maliit. Pa. Naman. Kasi papangit Yan, sa isa. pag, ano. Ito din, sa kamay. Yung 100. Capricorn. Ah, 100 daw to. Kasi papangit siya naman kung liliitan. Oh, Magkano ba? details. Yung last Yung price. details kasi yun, hindi pwede lang. Ano? 200 na lang po. Kasi meron pa siya isa eh. At saka meron pa siya. Meron pa ako, meron pa kami isa siguro. Parang 4 kami lahat. Ay, ba't ako nalipin? Kailan mapagawa? Kailan niya ipapagawa? Para magsabay-sabay tayo pagka. Kailan ka ba? Ngayon, ano na, oras na ngayon ng ano. Gabi na naman. Ilang oras Oo na yan? nga. Eh, matagal. Matagal yan. Sa Sabado na. Pag Domingo. Tumigo, I love you ako ulit. Linggo. Linggo din. Siyempre, paano din yun? Oo, kasi maglinggo din ako. Linggo din si Baldi, yung off ni Baldi. Kailangan umaga papunta na tayo kasi nga, matagal magkatagal. Ito, walang Buhay na. problema. Meron ito linggo. Kaya, ayusin mo yung araw sa yung starter. Kasi kailangan naman yun. Kaya ano ko eh. Oo. Kasi nga kami natapos yun. Hindi na Kasi rin malaki. kasi ni Kuya. Hindi provoking. Kapag may taas mo, sakit. Hindi maayos yung... Hindi lang maayos yung pagkatapos ng May tatso na hindi, masakit pa rin yan. Karayon yan eh. Pero hindi sa akin yung... Na, ang ma-retouch man yung kung ano, karayon pa rin yung ginagaling sa'yo, masakit pa rin. Hindi mo sa'yo, ang dami na tatubo. Hindi mo sakit. Ang gusto niya, parang alam ba siyang... Kakaunting tato mo. May likod pa yan, may dip pa yan. Kakunti pa lang daw yan, hindi pa naubos siya sa kawan. Na-addict na daw siya, sabi niya eh. Oo, pag may isa ka. Sabi nga naman ni Balvin nung dito, hindi na talaga kami magkatato kasi ang sakit. Wala, bumalik kami dito na lang sa likod. Malaki pa. Pagbalik namin dito. Ah, 100 lang pala yung dito. Tapos 100, yung gusto yung akin din, 100 lang dito kasi maliit lang yung dito. Meron akong mga minimal na promo ngayon. Oo, ay, pinakita ko sa kanila eh. Saan? Wala akong pinakita sa Ay, di, ika-game ko lang yung pinakita. Saan? Yung sabi ko, tignan ko nga, nakita ko. Yung mini-mini ano niya. Tapos may Patingin face nga. up. Anong... Kahit ano naman basta maliliit, Maliit lang naman yung sa kamay ko. may free na isa. Pagka dalawa yung pinag. Ganun din mo. Kung dalawa pa ang ano mo, May free ka na isa. Oh, 200. Diba? talaga, patataw ko ng isang piraso, 200, may free pa rin ako isa. Hindi ganun. Minimal lang. Sa minimal lang. Ano ba yung minimal? Patingin nga. Maliliit? Oh. Ay, hindi na ako, dito lang ako dito nagbago na sila na. Hindi. Hindi lang ang binabago dito. Baka ibang Eh, phone magkano mo. to? 100. Ay, nung unang panahon pa to, matagal na to. Mag 3 years na yata. 3 years na kami dito. Hindi bago po nito. Ganun Baka kami. iyak ako yun. Baka sabihin ko, tama na. Baka umpisa lang na natin. Oo, Baka masakit. din dito. Si Jun, si ano nga, si Balbi sabi, time out. Kasi masakit yung sa likod na gusto nga. Mas malaki yung masakit. Yung kay Kuya, di ba? Nung Sunday. Pero nakakatawa kasi nga nasasaktan ka. Ito yung minimili niya. Hindi pwede naman ka pumili basta minimal. Dagdag mo pa rin sa sobra kayo. Kasi wala hindi naman, di ba maliit lang yun. Ito lang. Ito. 110. Oo, kahit ano nga daw, sabi niya yung maliliit. Basta maliliit. Ay, ito maganda. Yung kayo na din. Siguro nila ko.
Parang ganito yung style ng kay Ani sa likod. Ganun din yun yung block-block sa ako. Lotus flower pala yan. Maganda din yan dito yung lotus. Ito maganda. Kaso marapa. Hindi, Sa likod yan. oh, dito. Oh. Parang sa Yan ribs kuya, mo. sa likod. Magkano ganyan? Sa mga may... Tingnan mo. Ito mga pagkakas. Ito yung gusto ko. Ay, ito maganda. Dito ko ilalagay. Hindi ko masakit. Si Dang, dito kay Dang. Hindi lang. Aray-aray lang yung si Dang. Hindi na, kung na yan, matagal. Wait, ito maganda. Oo, ma. Dito, bakit lagay nila? Dali ko dito nila. Dalawa tayo. Naninig. Ay, gusto na yung pasipahin ko kuya. Tayo dito sa back. Dito natin lalagay. Dapat sa ito. Totoo. So, wala. Kaya maganda. Ganun yun. Left and right. Yun. Ganun yun. Sa kayo, lagi ka nang laliwa. Magkanan kayo, labi. Hopefully may kakaliwain. Tama yan ha. Tingnan ko. Dito. Ikaw din. Para tatlo tayo. Pakita mo dyan, maganda yan. Oh. Maganda yan. Oh, dito mo ilagay? Oo. Hindi mo masakit dito? Dito, Oh, naman to. ayun yung sa kanya, oh. Dito, oh. Yung heart. Ano pala, iba pala. Dito, Astig naman pag nandito, pag kita tayo ng amo natin, baka sabi na, ako nga, amo ko. magdandahan sila, baka Makikita na niyan, oh. kain natin siya eh. Oo, ganyan na sa British bukas. ba? Sabihin natin, ay, Okay lang naman din. sabihin natin sa Kasi amo yung amo natin. kong lalaki, meron yung tato. Hindi na. Sasabihin natin sa amo, ganyan ano ha, may tato ako, siga ako. Lot. Ano yan sa'yo? Yan. Plums po. Ay, float na. Halata siyang Pilipino. Tanda po. Kasi plug talaga niya. Asa may sinend mo sa ako? 100 din siguro yun na nakapag-pin lang sa'yo eh. Ito Jun, 100 din to. Maliit lang naman siya na. Lot eh. Po. Yung babae Nandito tribal. nakasalang na. Taurus. Yan, maganda. Saan ka ba? Oo, yung maliliit na. Yan, oh, ano tayo? Sa office ka? Yan, sa kamay mo. Yung astig na. Astig pag nandito sa ganyan. May data ka ba? Anong Tanim mo yan, saktong ikaw. building nito kuya? Rainbows. Isipan natin. Ha? Rainbows. Oo, nalito. Ano mo na? Wala, ako lang. Star Clinic. Aster Clinic. Saan ang harapan? Harapan? Kabuk na sa ganito. Sa likod ng master. Sa likod ng Aster, sa Ribbon, ano yun? Hindi kayo matusok yung pulso. Ribbon Trading. Oo, dito lang sa may Ribbon Trading. Street ng... Oo. Oo. Basta bago magbasta. Di ba may Wison dito? Oo. Kuya, ate, di ba may Wison dito? Oo, yung may maliit na Wison sa may pakre. Alam mo yan? Di ba may maliit na Wison nun? Tawid ka dito sa kabila, yung papunta kay Ate Vargas na side. Oo. Hindi. Oo, yun. Oo. Yan. Yung mga ganito. Ano ka? Cross ka. ito yung Opposite. pinatato niya, Opposite. oh. Opposite. Ayan o. Oo, sa may Wilson. Anong nakasulat dyan? Hanapin mo yung nakalagay na ribbons trading. Rate him. Card, ano? Card, yeah. Oo, tapos akat doon, pasok ka doon sa likod. Hindi siya English. May entrance doon sa likod. May connect. Ayan. English siya. Tapos, third floor. Ito yung ano to. Oo. 302. Kaya? Ginagawa. Building pa ng Aster, kuya? So yun. Building ng Aster? Pinili niya Yung sa inyo? Hindi. Hindi. Opposite ng Aster. Tawid ka dito kay Ate Vargas na side. Oo. Basta hanapin mo yung ribbon
Trading. ano, ang Oo. dami no, si... Oo, may nakalagay na ribbon. Ano po yan? Trading? Oh, ribbons trading. Bago? Si Nico Parang dati. karate Oo. ka mo yung bagong karate. Oo, punta ka dun sa likod na may entrance Malayo? doon. Hindi, balik na Eto, tayo. wala sa ito. Sige, sige. Ano daw? Okay, sige. Magkano sige, na sige. dyan? Thank you, Dan. Fake. Ha? Fake. Sige, sige, sige. Lohe. Magpapatato kayo, te? Lohe. Yung kaya lang naman. Oh, Yung magkano. hindi. Hindi. Bukas siguro. Bakit? Oo. Hindi mo bukas, no? Eh, paano yan? Pupunta ako kay Christian bukas. Kaya nga, kung pupunta ako. Alam naman ni Christian yun. Wag mo na. Oo, kasi naglaga ako, nagluto ako ng downy. Kaya mabaho. Kaya di siya gamay. Kuya, ito. Ang baho maliit nga, na. mabaho pa rin. Kasi nga nagluto ako sa air fryer ng pusit. Dali lang. Nagluto ako ng downy, ganun pa rin ba? Ang amoy? Ay, hindi, mas maganda yung... Dito kami ni Nuna, magkayo-kayo. Dumaan muna kami kayo din kasi nga, may kwarto na ng tato. Pero hindi pa ngayon sa next week pa. Magpagawa ng tato. Oo, sige. Sino yung si Buddy? Oo. Iwan na yung cellphone sa family, naka-charge ko. Kasi pupunta din ako ng family, natutulog ko yung lasang amo. Ngayon? Bukas na. Sino? Kay Vicky. Doon sa ano lang, sa Saan lang ito kami? Golden Mile. Dito lang, sa Clock. Pero sa ano kami sa Pangimara kami. Dito sa ba? Dito. Dito ako. Tawag mo yung tawag. 10 days kasi wala siyang hangin pala. Sabi ng amin, enjoy. Yun yung bahay niya. Ano, inalam siya na. Inumin pa kayo mga alak doon. I-friendship niya na lang siya para sa kanya na lang niya isasend yung magkaan niya. Kahit sa WhatsApp. Oo, sa WhatsApp. Kunin mo lang yung number sa'yo. Nandiyan naman sa ano din. Ito yung number niya. Kasi nagkakayupay pa tayo. Ito yung number niya. Ito yung number. Tapos, 2287. saan yun sa'yo? Sa likod ng ano, no? Bakit? May taga-tatok mo. Meron nga dun sa likod din ng ano? Sa Manila Building. Meron din. Oo. Kaibigan ka dito. Kasi maganda. Kay Omar? Ha? Kay Omar? Oo. Mahal maningil. Si Omar? Yung sa likod ng ano? Manila Building. Ang pangalan na, andito yung number niya kasi binigay ng kaibigan ko. Tsaka nagtatanggap siya ng ibang dahil yung patatuin ng kaibigan ko ng lahat. Ang dahil ko. Pati yun doon sa akin. 500 yata singin mo. Magkakaroon ba lahat? Ha? Sa'yo. Nagtatanggap na yun. Bala. Tara na. Tara. Balik na lang kami sa Sunday, Jun. Sige. Kasi mayroon pa kami isang kasama. Cheers.
Yes, siya lang.
Saan ka ba? Saan? Oo, saan ka na? Sige, sige, sige. Oh, tawid ka. Tawid ka nun. Tawid ka lang nun. May mga ribbon dyan. Pasok ka dun sa... Tawid ka nun. Sa kabila. Bison, dun sa kabila. Yan. Tawid ka dito sa may ano. Sa may bus stop. May mga ribbon trading dyan. Oh. Oh. Sa likod ka. Punta ka nun sa likod. Punta ka sa likod. Ang entrance na sa likod. Hmm. Hmm. Ah, ganun din yun, Bre. Saka matapos na ako. Ikaw na sunod. Sige na. Sige na, sige na.
Kasi mga star eh. Hindi mo ito. Pasok ka. Pasok po. Dali lang. Kasi na ako. Hindi ka nang tayo. Uy, boy ka lang. Sorry naman. Yan, yan, pitray. Yan, naisip ko yung paupo po. Bayad po. Ay, kumusta po? Buti ko wala. Tapos na yun. Nakapila ko. Ba't parang nanginginig ka? Masakit na yung pag-ano niya. Di ba inulit niya nga? Pakita mo sa kanya yan. Kuya, yun din yung ginawa ng lalaki. Ay, gusto kong buhayin yung kulay niya. Bubuhayin natin. Kuya, magkano ko yung pagpapabuhay ng kulay nito? 100. 100? Gusto ko magpatato yung ano eh. Yung saan? Yung mother-in-law. Di ba pwede ba? Alin? Ayun, sinunod Yung niya. sabi mo 150 yung price dun eh. Ay, oo. Kasama na yun ka mo? Okay. Thank you po. Namulot. At least, di ba? Dagdag. Ang pangit kasi oh. Patay na patay siya. Yung Tinawanan nga nila nilisa ko yung... hindi siya taga Mas malala yung ano, yung sa praso ko. Ay, yan talaga malala yan. Last na ako na ginawa niya. Ang gusto kong kulay kuya ganyan no. Buhay na buhay yung kulay. Picture lang muna kuya, sino mo sa akin mo. Yung ano, yung pangalan dito pa. Yung pangalan na ano, yung sinit ko sa'yo. Uy. Ipasa mo sa kanya yung picture. Tayo na. Nasa iyo yun eh. Wala dito ang dito. Ah, sige. Sira na kasi Sino ba yung tinatawag mo? Ikaw din. Dito ako na. Bibigyan. Kuya. Ano ba yan? Bandila yan nata natin. Ayan na kuya. Sorry. Madali lang natin. Nantayin mo na ako. Ba, ikaw kagutom ka Saan ka na. na sir? Pagutom ka na. Okay Okay lang. Baka iin ka ng gamot. Saan natin lagay? Ah, Paano ang pagkakasulat? yung simple lang, katulad nito. Wag naman lahat big letter. Ano yun? Dito. Parang ano lang siya. No. Parang Tapos yung letter D, ano? big letter. Oh. And, di ba maganda? Dito na siya? talaga. Gilid. Pero kung magkupa siya kuya, pwedeng babalik ito. Oo. Balik mo lang. Diyan. Pwede babalik. Pero mas maganda dito. Siya yung nakakalit. Bago lang. Kasi may ano siya. Kala ko ba naman may 3 babae dito kanina. Matagalan. Ito
Kaya, di Sinubo ba? na din ako. Ha? Sinubo na din. Nahawa-hawa na. Naka-ice cream. Galing ako sa trabaho. Uy, Saan ka? pagod ba? Kanina Tapos, ka man. kay ano, Kay doktora ka? kay, hindi, kay Vanessa. Sa kay Luna dati. Saan? Sa ano, sa Dadat? bar siya, yung sa may Medan. Sa akin na napunta, oh. Yung labas sa kanya, sa totoo lang. May dan, ay pagkalam ko sa dadat ko. Hindi yun nagdadap. Yung baka naman kasi sa likod ko. Kuya, Ano ang galing? abalahin kita. Magkano sa yung ganito? Isusunod kong papatato ko sa may dibdib yan. Eh. Gusto ko makuha mo yung kulay. Kaso pagsahod na. Gusto ko siya kuya. Makuha niya yan. Kuha niya. Pero, itong paru-paro, Mm. ganyan din. Kaya naman. Kaya ito. Kaya na yan. Magkano ang price mo sa ganito? Pero wag lang maliit na maliit na. Saan mo ba ilalagay? Dito kuya. Sobraan naman kalaki dyan. Dito lang. Hindi masyado siyang malaki. Maliit ay may Kasi- tamang-tama lang. Masyado, sobrang mababa dito ate. Yung mga Para bata. sa Ayoko lang mababa. Gusto ko mataas kasi nakikita sa Yung dito lang sa Pero maliit lang. Para ready akong magkano. Magkano price mo ito kuya? Magbabatato din ako dun sa likod. Tama lang ang size kuya. Ayoko nang masyado Mga malaki. 300. 300 to. Fix na talaga yung 300. Maliit kasi. Wag lang maliit Kasi kung maliit yan, hindi natin makukuha yung mga paru-paro. Bahala ka nga po eh. Pero tatanong ko lang yung price mo nito eh. 300 kuya? Ganyan siya. Kahit di ganyan mo siya. Bahala ka. Di-discard mo. Basta makuha na ako. Kaso sa sahod na ito. Gusto ko makuha mo talaga yung kulay nito. Bakit na ako sinala? Gusto ko siya talaga. Hindi ko alam, makita ko pa lang ito. Gusto ko na ito. Ganda siya eh. Tsaka tingnan mo naman yun. Basahin mo. Pati yan kasama? Hindi! Ulo-ulo mo kasama yan. Di ba ganda no? Pero pang feel ko mas maganda. Ayoko sa likod. Hindi na makikita yun. Uy, hindi naman ako mahilig mag gano'n. Kasi gusto ko talaga siya dito, para kahit makikita pa rin siya. Ano yung papatato mo? Susunod ko kay Yun nga, kuya. yung mother and daughter, dito pinarasa ko sa'yo. Sabi mo, ng price eh. Ito, No. pero yung walang pangalan ha, ito na kasi pangalan niya eh. Di ba may pangalan ng MoMA? Yun na yun, pangalan mo. Patanggal mo. Tatagdalin ko kuya yun eh. May pangalan na kasi anak ko ito eh. Arabic words. Kuya din pala nag-drawing. Siya na nga nag-ano na din. Basta mo ha. Pinasa- Yung ha, inabis mo yung pangalan. Siya na bahala. Ayoko nang may pangalan. Siya, mas maganda yung gawan. Kaysa Oo. nung wala. Eh kasi mahirap na Isa ano naman naman sa- yan eh. Kulay lang ang inano niya dyan. Magkano yung paayos niyan? Ano din? Same. Say? Sige mo na lang. Kasi kuya, ito naman, kasi pag tititigan mo talaga siya, kita ko talaga hindi siya perfect. Kita ko yung... Gustong gusto ni, ni... Pero ito sa Sino nga sakit na- kasi dito. Sino nga yung art na... Melinda, gusto na pumunta dito eh. Well, marami pa kami mga kasamahan dito pupunta. Si Melinda, sino pa? Sila Si Timay. Cecil. Sa Timay kasi yung ano niya eh. Pang. Sensitive yung balat natin. Ay, Basing lang pamahay pag tapos ang tapo. Hindi po. Ano? May gamot. Ano? Sinabi ko kay Ano pangalan? bilhin mo na lang ako. Pipante. Pero meron akong binibenta doon. Yun na lang bilhin ko kuya. Mabilis yung kumain.
Cecil dito sa Kirkin. Kaysa kasi ba, sige, magtutubig. Sige, sige. Ano mo rin ako naman. Kasi baka magano. Anong plans? Sabi. Tulog. Misa. Isa. Pati na. Sorry na. Kaya mo? Kaya mo? Dito. Pangalan lang siya. Mickey talaga? Mikdik. Mickey? Mikdik. Ah, Mickey. Palayo ng .com sa... Hanap ako ng record. Ano? Wala kang bones? Ha? Hanap ko kanina. Ganito ko yan. Baka manalig. Hindi. Okay, ako taas. Nanginginig pa naman yung pangko. Masakit yan. Yan, mato. Oo, buto kasi siya. Okay man. Ay, ang galing. Ganun lang kasimple. Hawakan mo yung pangko ko. Ano ba natin? Ang ganda na pagkakasulat. Yung sa kaibigan ni Christian, 2 days pa lang. Buran na. Kaya nga, itama to, pero sa ano ko na to, ano yun. Baka hindi ko na kaya. Maganda nga yun. Sana sakit. Hawakan mo yung pangko. Ba't ang tumawa? Kasi sabi mo, wala tao, kaya pumunta ako kahit ang plan ko, umuwi pa muna. Hindi pa ako makapag-vlog. Bukas kasi marami ng customer si Kuya. Kaya sabi ko, ayaw ko makantay na matagal. Kaya sabi niya, wala daw tao. Kasi Pagkakaalam ko yung sa ate nung Sunday nakasabay ko, babalik bukas yun. Hindi malaki dito. Saan mo nalagay yun? dito. Kasi di ba, ito, magkakaiba. may siya. So, dito ko ipaparaan. Pag ganun siya. Kala ko nung bukas ka pa. Naghahakot kasi ako ko yun. Dito ako. Di ba nga bukas kasi, pag marami tao, di ba? Iiwanan ko na sila. Ano na kasi ibang lahi na sa maya. Matami yung bahay namin. Okay lang yung bahay namin. Oo, maganda naman ang pwesto Oo, mo. sabi ko sa'yo, di ba? Mas maganda kasi yung dati mong bahay. Kasi yung dati ng bahay, puno laging magsusuga. Oh, yung sa amin naman, mangiinom. Eh, sa amin nagsama, sugal at inom. Eh, buti sana kung puro kami lang Pinay. Ako na, Pinoy. yun lang kasi ako Puro pag ano, ibang pag lahi. katulad ngayon. Kaso tatamad ako, talaga ako yung sa anong pahinga. Baka Mga walang disiplina pati sa CR namin, naninigarilyo. Yan na yung kuya, gusto ko sila lang mamaya. Baka gutom ka na kasi, Sai. Ang galang tayo namin na sa pumunta kami ng Pinoy Mark, nandun si Piolo Pascual. Inis talaga, Sai. Nakita ko sa ano. Hindi ko nakita sa Ang liit-liit niya. Maliit lang Ang siya. ang liit. Pag sa ano, Parang parang butiti. laki. Ang Bulaan pala payat. yun. Ang payat niya. Sabi ko, baka may nag-away dyan, baka may na-hospital. Okay na kaya? Alas na, ang galing nga yung kapis ako.
Babuhan yun, ilang oras. Ano yung pagkakataon ng ano, ang tagal-tagal. Ay, abutan nga ako noon. Tatlot Oo, kalahati, oo, sabi ko sa iyo. Sabi ko, kailan pa yan matapos, kuya? May lakad pa ako. Ngayon, umpisa kami 1:00. Oh. Natapos kami 5:00 na. Bakit McD? Sa akin. Ano niya, nickname? Ano ba yung tawag sa pulis na ano? Na tawagan niya. Parang pala, Tagang pinatato mo pa kung kailan. wala eh. Hanggang gawat na yan, ha? Paano ako hindi ako magtatato pag hiwalay Ay, na mali ako yan, VIP ba yun? yan? Parang antibiotic siya. Away din sa nila. Nanon ako niyan kasi. Hanggang na, next na. Makaramdaman yun ako ng sakit. Yung pero para isang sa ano, Kaya na bang uunahin? pag-shade. Wait ka lang. Saan mo lalagay yan? Kuya dito, di ba may pangalan siya? Tingnan mo yung, di ba may pangalan siya na ano? Nasa na yung side? Ito kuya, oh. Tingnan mo. Meron na sinend ko na nga yung kuya. Bago ko sinend. Yan po. Di po may pangalan. Ako pala ganito kuya eh. Hindi kasi pinalis ko yung pangalan. Oo. Ito na kasi yung pangalan ng anak ko. Si parang siya dito sa kuya. Padala siya. Paharap. Oo, ganyan yung ano niya eh. Agad yan din. Opo. Pero hindi na kailangan yung pangalan, yung ano lang. Kasi may pangalan. May pera ka na. Ha? May pera ka. Oo naman. Kaya wala kasi yung loan niya. Wala pa tayong sahod eh. Naghahanap buhay ka pala, ah. Hindi gusto ko talaga ipatira yung bulaklak sa sahod na lang. Sabi ko yung mga anak ko nang sa likod. eh. Hmm? Ayaw ko sa likod. Kasi ano ito? Ayoko gusto mo Ay, yung kasi maayos na. Yung ganyan, okay lang. Pero yung dito kasi ang parang hindi na. Tapos, magsamba ka tayo. Long sleeve ka. Wala akong na. Saka dito ayoko. Kasi magbibigay sa samba. Yo, ako gusto ko talaga sa baraso. Ay, wala. Nag-long sleeve ka. Ang dami ng nasamba doon na may mga tutulog. Yung Hindi ano, mo. Ano na tayo, nasa modern na ano na tayo. May rason Sa ka. Ay, iglesia po. Iglesia po kasi kami. Marami na Ang ako dami po. matatuan. Yung mga nasamba doon, mga tatoan yung iba Ayaw doon, ko mga lang. babae. Okay. Right. Kasi hindi naman Iluwan na ba? Ang sakit ate. Dati oh. Yaw. Ludo nga ako ah. Kumain ka na kumain. Madali lang naman yata yan, kaya ako antayin mo na. Pero kung nagmamadali ka, wala rin problema. Ako nito pa. Alam ko na eh. Wala ka nakita? Kasama sa mga bukas mo. Saan ba na ka? Ako ba kami kagabi na yun? Saan? Mabot kami. Doon sana. Yan ah? Hindi dito lang. Sa may kila Jem. Malapit lang. Di ba magkasabay na sa sakyan? Oo, nakaabot pa kami. Kasi, di ba ano yun? 8:45. Wala mo na. Ha? Ano oras ka? Ano? 8:45 ka na nakapunta. Dali-dali lang kami. Kasi nakaready na ako. Si Ono lang yung Ano oras labas mo? Alas 10. 10:05. Tapos nagluto pa kami. Kain kami. Sana nabang yung miniature niyo ako. Message ka namin eh. Sabi ni Yunor, kasabay mo raw. Late din. Di, sabi ko mag-alanganin nyo kasi late na. Pagod ka. Oo. Kasi mami nag-aantay Kasi sa amin. ano kasi hindi siya pwedeng hindi sumamba kasi may bisita yung bukas yung jowa niya. Pwede naman bukas mo. Ayaw niya. Alam mo naman yun. Bago gumising nila na bukas. Tsaka nila ka daw sila ngayon nila Melinda. Saan Kasi mo hindi ba? ako- Ewan, mag-iinuman daw. Ako ang dinala ko na. Sasama siya? Ayoko siyang pigilan. Pero good luck sa kanyang mga bilang. Kasi wala naman siyang circle of friend ko ba? Wala siyang iniikutan. Kasama niya si Bel? Hindi. Sila nga pinilinda. Okay lang yun. Ako naman kasama niya si Bel. Kaya hinaya ko baka may sa likod trabida pa ako. Hinabayaan ko siya Ah. para matuto siyang Paano si makisama. Cecil? Wala din kasi, wala hindi si Cecil. Jenny.
Wala kasi siyang ano, hindi siya, Sabi ko. alam, di ba parang hindi siya, Umikot na sa Oo, inyo. wala. Wala lang yun. eh, sabi ko okay lang kasi may, ano, kung maki-ano ka kasi minsan na-allow din sa mga, ano ko yun. Kaya bag mo ito. Okay lang. Parang nadaan dyan baka masakit. Akit mo na. Kasi nung ganyan dating sa amin, hinatid si Bill dun sa lugar niya. Sabi ko, ikot mo sa may pakalit. Ikot niya ako. Ay, di ba mayroon pa yung stoplight? Oh, signal. Ayaw ko sa ano, masyado sa pag- Nasal, sino? Si Bill? Masyado Nakita ko sa kasi si ano, may nakita akong taga-amin yung nagpapataya ng sa amin ng mga... Basta may nagpapataya ng ano, ng sapatos. hindi yung sa loto. Alam pala niya yan. Sabi niya, Ribos, sige pa yan. Ako, dito lang yan. Ano yan yan? Sabi niya sa akin. Shit, sabi ko. Doon pala. Buti nahanap mo agad. Ano din naman? Sabi niya. Kasi sa ati Laura yan na pala naghatid sa akin ito, nawala pa kami dalawa. Ano ba? Kaya yung pangalan. Malaki. Kailangan mo. Pa ganyan, pahiga. Pa ganyan? Hindi, kasi isusundin niya yung ano din eh, yung tamang ano din niya. Di ba yung ganyan niya yung pangalan niya dyan? So ito na yung pangalan niya eh. Bali kaya dito na lang siya. May buto ka dito. Okay lang. Saktan mo nga, Kasi kuya. pag binago ng forma, pangit. Saktan Kasi mo nga, dapat kuya. nakakano yung Para madala. pangalan niya. Ha? Saktan mo, para Ayos madala. Ano pala niya? Yung doon pala, inano niya din na. May siksitari pa siya doon. Hindi, wala siyang ganyan. Meron, ako doon. Ay, yung Yung babae. jowa niya. Yung jowa. Halos hindi pa mabinto. Sinusutog lang niya, no? Gusto ko lang makuha niya yung ano. Kasi wala naman yung ano eh. Parang dire-diretso lang. Di ba na, kuya? Kuya, ganito na talaga ang kulay niya. Hindi na mag-fade. Lalo. Alin? Mag-fade pa. Kasi laging nababasa. Hindi naman Okay lang. pasok nung... Okay na. Kasi natanggal na yung ano niya. Pag nag-fade ang kulay. Ganito na Di, yung usually talaga dyan sa... Sa kamay. Ah, Gamit Pag na lalong yung kasi gamit nababasa. na. Gusto ko pag may tatak yung bilog na yun. Kaso masakit-sakit yan. dito. Ang dami kasing kulay. Maliit lang. Hindi naman masyadong malaki. Hindi ko na kasi yung mga sasama sa dagat kung baka kakawala-wala, baka tayo mga tropa-tropa. Kailan ba? Sa 18 nga, sa isang Saturday. Ngayon? Hindi ngayon. Ligo lang naman eh. Kunting happiness lang. Si Nakayang ba sa design? Oh, syempre mawala ba yun eh. Tampo sa kanila. Oo, nalala ko, diba? Well, sa totoo lang, hindi lang makain kay Jem. Ayoko pa kay Toms. Hindi ko alam kung ba't ang layo ng ano ko sa kanya. Kasi hindi ako nainig. Kasi ang yabang naman kasi. Lang lang sa akin. Para magkasama. O sa akin naman, wala problema yun sa amin yan. Pero sa akin wala problema din. Kaso, Ito pa. May client silang dalawa ni Lisa. Magkasama sila. Babanggaan silang dalawa lahat. may ugali kasi May si ugali Toms. kasi yun lagi Tapos napapakat pag sa siya taas. inuutusan mo siya, parang galit lagi siya. May reklamo agad siya. Dali siya. Kaya na... Mabuti sana akong maayos magtrabaho. Eh, ako kung kuha ko ng trabaho niya, Diyos ko, hindi lang ako nain. Hindi ko pa siya nakasama. Ay naman. Ang gagawin niya, alam mo yung trabaho niya, ulitin mo talaga kung ayaw mo mag-complain.
Si Ate Eileen naman, nakasama ko pa. Ay, isa pa rin naman yun. Parang akin naman lahat ng gawa na eh. Ano lang yun. Yun na nga yan, si Tom, si Aileen na malaki. Nag-CR ako, dalawang CR. Si Dan. Reading ako. Mga iisa mga ugali nila sa Tapos pagtatrabaho. isang kwarto lang yung nalinis na. Ang laki-laking mama pa niya. Damulan Sama-sama na loob ni Christian sa akin kanina, ay ni Christian kanina, nagkikwento sa akin kasi ang kinuha daw ng mga tanod si madam, si yung naging jowa ni ang kumbot, Tuna. si Rona. Ay, Talaga. asang gusto ba rin si tapos si Nova, yung bago lang. Tapos si Parang peke apat yung eh. mukha. Tapos di ba rin sana si Jen, tsaka yung isa pa, yung Si Tata. hindi si Nakuha Tata, siya? Jen. Hindi si Tata eh. Si Jen, basta si Jen, Yung tsaka, mataba ni Jen. may isa pa. Jen. Basta apat. Si Tata yata, awan ko, di ko alam. Basta apat. Jen. Inis na inis talaga siya dun sa kay Rona. Nagsasayaw daw dun sa harap ni Sir. Ano? Oh my God. Ang sabi nga niya, ang sabi nga daw niya kay Mariel, bakit naman yun ang inano niyo? Sabi naman ni Mariel, para daw ako nananawa naman kasi sigaw eh. Siya nang magsisigaw. Bakit kailangan mo sumigaw? Hindi naman siya papansin ni siya. Kilala mo nun siya. Lang yun. No, ang ibig ko sabihin, bakit kailangan sumigaw sa mga gas? Okay lang, malapit naman ah. Ano? Kung magbabago ang isip ko, Totoo hindi. naman. Hindi pa sure kasi alam mo namang may mga plan ako eh. Mag-uusap pa kami sa final niya. Nag-ano ka? Mag-open ka ng new chapter mamaya. Mag-ano pa kami ni Sir. Paano ang pesa ko? Sige lang, iniilan ko lang yun. Uy, na po. Makakala sila sa buwan. Di ba kitang-kita siya, no, kuya? No, hindi ko talaga, pag pinagmamasdan ko, napapangitan ako. Ano pangalan ng nagtatag sa akin? Hindi ko kilala yun. Ako din, hindi ko kilala. Siyempre, di ba kay Christian nga? Tama ko yung tadoon siya, naabutan na kami ng huli. Alaw na kami nag-umpisa. Ito mo. Pagkatapos kami pa ng pipe niya. Sabi ko ni Christian, 30 minutes lang. May picture mo nga yung braso ko, be. Kusang ko tabi, ah. Anan? Bayad na? Ha? Bayad ka. Pabayad na ba? Bayan, magkano? Magkano pa? Okay lang yung size mo. Oh, sakto. Ganun mo itong biling-biling. 16 pa na. Nakita mo na. Oh, mas malaki pa sa amin. Masyado namang malaki. Te, pag Oo, ano, okay sakto lang. Ay, maganda na nga. Madali naman hindi kong tirahin kasi ano lang ito eh. Tama to. Pero sa akin okay na. Kasi may plan ako dito, alisin ko lang. Tsaka bawal mo ng lahat. Kasi hindi na lang yung kaibigan ko kasama yun siya. Hindi nakapasa. Ano ka, may gagawin ka pa sa'yo, kailangan naman. May ano ako sa iyo. Nakakatuwa si Vanessa. Magsasabi lang. Alam mo si Vanessa, ano talaga siya? Alam mo, si Ano Tina, tayo nun? puti sila mag-asawa eh. Hindi ko lang alam kung saan yung ano eh. Pero parang hindi sila yung as in talagang puting-puti. Bait-baitan ngayon nga may ano siya, mayroon siyang pao siya. Sabi niya, voice ka daw. Sabi niya, oh my God, sabi niya, ang sakit daw niya ng isang linggo pa. Sabi niya sa akin, kaya hindi pala siya nagpabook. Akala mo dapat, di ba, doon ako doon. Di ba, nag-absent kami nung mag-ano nga kami. Hindi pala siya nag-cancel pala siya.
Isipin mo kung hindi siya mag-cancel, o di ba Sabado ngayon wala namang client na regular zero na, maghapon na, o hindi pa siya dinala. Ayaw na talaga sa kanya siguro, hindi ko lang alam. Baka nag-request na Mabait siya. Kasi nga one time ako napunta doon, hindi na ako naalis doon. Pero okay na rin. Isipin mo, sabi nga niya sa akin, ang ano daw ng trabaho ko. Malalaman mo naman. Sabi niya sa kung akin, ano, sabi ano niya, man. Sabi nga pero, dito nga sa may Medan ba yun? Albar siya Medan. Parang nag-ano sila eh. Malapit kay ano, sa Polo. Di ba ano na yan? Albar siya na yan? Albar pa yan? Ano ba yan? Midan pa rin. Medan pa rin yung dulo doon. Yung di ba kaila, ano to, kay Chris, ano sa may, unahan pa yung may mga highway. Midan. Pero hindi nakalagay doon ay Medan eh. Di ba? May mga, bawat Pero building kalapit na doon, Medan. bawat building doon may pangalan. Kaya, Ito siguro hindi na niya ikukupanin. Kasi susugin na lang niya to, di ba? hindi na. Ano mo lang, shading na. Shading kasi ito eh, mahaba-habang ano. Gusto ko talaga. Sa individual. May sakit ka ba, Sal? May ubo ka pa? Ganyan mo umaga. Okay, nagpisto po yan. Okay. Ikaw okay ka lang dyan. Ano din? Ginisip ka ba? Hindi na ako nasanay sa sakit ah. Masakit. Hindi. Okay lang, masakit-sakit. Hindi na masyado masakit kasi walang buto din. Sa bang part ang mas masakit? Ito naman, kaya ko lang ang sakit. Di bakit yung iba nga, di ba? Ang dami-dami kulay. Nakailan ako. Ha? Tapos kayo naman. Oo, nung ano pa yun eh. Ewan ko lang kung... Di ba pag ano, isang bawas lang. Exit yung gano'n yung nagagawa. Ngayon pala sa kanya. Anong oras ka pala nandito? Anong oras ka nandito? Dapat kanila pa alas 5. Eh, binastranded ako dun sa may Pinoy ba? Pagkabagay Kuya Pascual. Kasi start pa. Dami na yung kami. Yung flower na yun, Sai, parang puro shading yun. Sakit yun.
Sayang, huy, pag nagutom ka na. Okay lang ako. Sabi mo, Kamamaya, nabala kita. wala akong date, wala akong jowa, wala akong yama. Wala akong jowa. Ah, may kasama ka. Hindi nakapasok ang jowa niya. Sumama. Hindi naging kami pa ni Michael. Bakit mahahilap mo ba ako dito? Tingin ako. Pero yun nasa may dibdib mo, ilang linggo na yan. Saan ka? Oo. Ano? Namamalat pa siya. Wala naman yun. Wala na. Hayaan ko lang na ganyan. Kasi hindi ko laging nakupasok. Paano kung butterfly, Common na. Everyday ko yun, nakakapagtato ka? Ah. Meron ako. Sinubukan. Natatawa si Kuya. Ano naman sabi ko sa'yo? Hindi to. Wala naman maliit. Shader? Eh, Sagot naman. okay nga lang. Ano ka ba? Alam ko na, ano naman. Baka gutom ka na. Kasi iinom ka pa ng gamot. Masakit sa may paa na yun, ano? Ayoko pala sa may paa. Tanong ko na dito. Tingnan mo naman yung bako. Puro mo to. Parang namagosyo. Saan? Kaya gusto ko may gamot eh. Ako kasi medyo meron ako naman dito si doktor kasi maano, kaya hindi ako makaano. Sipin mo si Nakris na napagbigyan na sila. Oh. May mga message na sila. Ako wala pa. Na. Yun sa ano, dig ko na isang buwan. Okay. Baka wala pa tayo, no? Na parang nauna ata sila. Paano nila nalaman ng minutes? May message na sila. Baka sila yung nauna, no? Hindi kasi pwedeng sabay-sabay eh. Ayan, ako pa naman ano ko. Talagang ang client ko. Pa, sino ba nalibay? Si ano, Ate Elena. Yung mga natatapos. Naging niya kasi siya eh. Ayoko naman, utang pa nila yun sa akin. So, ibig sabihin, pag natapos kami, may babayaran ko sila. Okay? Ha? Parang sa babayaran ko. Isa lang ang offset ko eh. Meron Kasi pa. nagbibigay naman sila ng 3 days na kasi. 3 days? Kailan kaya yun? Hindi, bawat isa daw sa atin, kung hindi ka full. Kung full ka. God, alam mo, nag-travel pa lang dito pala. Kasi lagi si doktor nagpa-travel. Ang doktor siya eh. Ano siya ay, yan sa ano, sa utak ka tayo. Eh. Doktor siya. Basta siya ano, naalis siya lagi. Lagi siya nagpupo. Ay, dumadaan siya. Ngayon. May susi ka. Oo, pati access card. Kompleto ako. Pinagtan nga yung access card ko kasi pinagtan ng bago. Kaya
ano ako doon ng security, basta makita nila ako Ang doon. bayad yun. Assistant yun, bayad. Hindi, nakastart talaga ako doon. Dito kuya. Malaking babae. Hindi ko na natatandaan. Sa dami ng tinatatuan, ano ko yun. Maganda ang kulay niya. Yung parang, Gusto ko yung mga, yun palang pag-shading, yun palang sakit. Kasi, tatlong parang. Hindi na makain niya tatlo. Apat. Hindi. Yes. Pati yan dito, di ba? Ha? Ayun. Moving lang eh. Oo, kuya, mapupuno pa lang DHK dito. Dami na nakakatrabaho, oh my God. Dapat si Melinda kasama ko ng kanya. Hindi kay Syra. Kasi yung kilala naman ni Chris. Hindi pa kasi siya hindi pa siya, First timer eh. bago pa lang siya nagtatato kasi, tingin ko lang kasi yung mga tattoo niya, Hindi niya parang pa alam mukhang tatong gagawin bata. yun Yung linhawig ng bata. Galing mo na. Parang din drawing lang. Sa PPH din, marami din sila. Ang PPH talaga. Ang Sabi naman po ang babae, wala pa naman kami 50. Yan. Pero ang tibay ng company din namin. Kahit lockdown trabaho ko na pulis eh. malakas may ari. Opo. Papakita lang namin papel. Tapos nagkuha siya ng, matalino kasi may-ari nung dyan, nung amo namin. Umuha siya kasi sa, ng pulis sa, So, pag pinakita namin papel, niya ba yan? Ang dami pa talaga. Papel ba yun lang? Ang likod ng KFC dati. Ang puno yan ng mga nag-aantay. Ayun. Kami nasa may bakar kami. Wala po pala kayong kala ko kasi Sabado lang at Linggo para masabihan namin kasama namin. Wala mo pala kayong po. Sinubukan kong family. Ang maneho. Di ba Sai? Ang maneho suko sa kampanya. Mapagod, di maganda pa yung family driver eh. Okay, Nakapagpahinga ka pa. Magkano po ang pag family driver? Mababa ng 3,000 dyan, 3,500. Ganun po. Ayaw naman niya akong pag-stay sa sasakyan. Kung mag-aantay ka sa Ay, ganun po talaga pag family driver, mag-antay ka talaga. Okay lang kung papaandar yung sasakyan na sobrang init na yun. Hindi siguro. Halimbawa sa building po, hindi pwedeng maghantay. Walang matambay sa Halimbawa, pag hatid sana, halimbawa hinatid mo, tapos baka pwedeng umuwi, pero hindi pwede. Siyempre, ilang oras yun sa school, di mo ba? Ilang oras din sa school. 3 o'clock yata ang out na. Hindi okay lang pagka umuwi kami, pero pagka may meeting sa school, Nag-aantay. 3 oras. Wala pong nagtatato. Matagal na? Si 6 years. Matagal na pala.
tattoo sa amin, walang ano, basta ano lang siya, ang gamit lang niya yung ganun. Ano? Yung ganyan. Yan nga po lang gamit niya, di ba Chris? Ay, Sarah. Isang ano lang yun, isang... Ay, isang... Opo, iyan po nga, yung ganun lang. Gamit pa to. Siguro minsan nabot din kayo ng late na rin po, ano? Hindi yun sa pagka-weekend lang. Pag... Okay. Alam hindi mag-drawing yun. Hindi ko yan. Ang talent na yun. Kasi pag nagtatatanggal ka na yun. Kasi sa ibabaw lang naman. Nakita ko ni Kuya, sabihin na, oh, yan ang si Kuya, ako magtatanong din. Bakit? Ano yung pinagagawa mo? Hindi ko naman tanong. Kaya sabi ko kahit may sara doon, yung pa rin yun eh. I mean, sa amin naman sa room namin, hindi na, kaso hindi mo pa rin yung konting imik ba? Mahaba pa naman pasensya ko kaso sagad na. Kaya nga alam ko eh. Tsaka pati alam kong kailangan, sana akitin na sana Tulog. yun na, hindi doon ganun. Kaya ayaw, tsaka may mga nagiinom doon. Kaya nagising ako, hirap na ako nakatulog. Alam ko, tapos may sakit ka pa, so hindi ka talaga pwede yung, ano. Yung mga schedule pills na ako yun, wala pa rin. Nainom ka ng sleeping pills? Hindi na ako katakot. Pamparelax lang. Sabi mo din sa mga pinag. Kasi kasama namin Ilocano. Ano ko yun? Babago ba ako? Mas masakit yung ginawa sa iyo. Sakit, kasi pa ako hindi na makasinta. Maganda naman kamay niya. Kasi forever na nakalagay sa katawan mo. So it's better perfect ka Tapos lang. nagkita kami ng matanda. Sabi niya, asan na yung pinatattoo mong Kasang flag? ba ito? Hindi ko malang mapakita sa kanya, hiyang-hiya ako. Gusto niya makita. Nakita ko pa may tabot sa kasi niya. Tatlo po. Hindi ka pa nakalis na kung susunod. Kaya nga, puti nga eh. Kung hindi nako, talagang... Hindi lang na ikaw gumalaw. Kasi gusto niya din. Gusto niya. Nako, good luck. Masakit. Ah, yung may Parang moon. moon. Maganda talaga. Unang kita ko Gusto palang niya daw, yun. pero gusto ko munang ay, ang galing. Nakuha ni Kuya, oh. Oh, di ba sa... Diba, hindi ka manghinayang. Sana pala, kuya no, nagdiretso na lang ako dito, no? Hindi na ba ako? Kilala pala ako na ito. Tattoo na pala ako sa Panginoon. Ah, nagpunta ka na po sa lugar Last nila. year, hindi ko na alam, wala naman akong plano magpatabi. Siyempre, heartbroken eh. Sasakyan. Kasi nga gusto nung paayos yan, tsaka magpatabi na. Hindi ko na nila ni ate, ano,
Sana dito na lang pala. Hindi na to. Yung pag-drawing. Nasali ka na ba sa mga contest? Ayoko, nakakatakot kasi baka magkahulan. So may mga grupo kayo dito? May mga kasama din ako. Ano yung mga Yung kapatid. skill? Wala po yung wala po yung Pero at least magiging popular ka na nun. may lang habol mo. May YouTube ka na eh, syempre. Yun lang yung ano. Magkakasawit ko. Ang galing ng doorbell. Grabe yung doorbell yun ah. Kanina pumunta kami sa Pasero to. Sabi, sino yung mga artist na Hindi ko ba ito? Oh, isa na lang eh. Dali lang naman gumalaw si Kuya. Saan po kayo magpapatato? Sa baraso? Sa... So, as in totally Dapat damaged nag-shirt ka na Then, lang. naka-short ako. Ay, di malaki po yung papatato niya. Hindi, paunti-unti para maliit dito. Pero gusto ko kasi dito hanggang dito kasi as in totally damaged na. Nabalian? Nabalian ng ano ba? Ang laki dito, oh. Talagang 10 banditer yun. Hindi siya nakakapag-shirt. Sunod ko yun eh. Pagkatapos ko siya na yung ano eh. Pero sakit. Kaso nga lang. Hindi siya nakasaktan yun kasi Kuya, may record kaya pwede. Ay, bawal. Ha? Pwede, hindi bawal ba inuman yan record? Para Madugo hindi ba siya po. masaktan? Isipin mo na lang na heartbroken. Bilong pero. Ayun, magandang babae yun. Yung nagpaano. Ano? Ang pagato. Dito, ang ganyan yun. Ang pagkulay na bagyan doon. Nakapagpatato na akong una kaya medyo naano ko na yun. Pwede nakaganyan lang, kuya. Oo, kung ano yung pesto mo eh. Hindi na kayo gato doon. Ako yan. Sanay na yan sa tiya. Hindi, ayoko makita na ano na ugat na. Pag ba Ganyan talaga ate. Pag sa may ugat, dapat pinatuan sa may ugat, ano yun? Dudugo yun? Hindi Dudugo po, ko yan? wala po yun. Ha? Hindi. Kasi para dagdagan ko rin kasi ng paru-paro dito, paunti-unti lang. Paro-paro di. Nakainom. Sayang lang yung pagod. Hindi, Eh, pag yung- ikaw po, Pagka yung tatatuan may inom, pag di maano yung sakit, bawal nga te. bawal pa. Kasi nadugo daw. Pag po ikaw ang tatatuan kasi inom ka Nagkawal po. ka sa karamihan. Hindi naman, masakit siya pero kaya mo. Bigyan mo naman Wala, wala. Ako galing pa sa trabaho nga eh. galing na lang dito sa trabaho. 30 na say. Okay ka lang say. Okay na ako sa say. Makaya na sa'yo. Malapit ka naman. Eh, napupuyat eh. Gugutom eh. Pag Sabado, ano na, ulit na. Okay lang daw, pakainin ko na yun. Okay ka lang. Sigurado ka, baka nga gutom ka na. Hindi na ka mag-diretso lang siya. Hindi ko na. Sana all na yung live. Yan ang tawag. Hindi siya galing sa nakuha talaga niya yung kulay ng ulo. How much man na lang yung dulot? Nakukuha siguro yung kulay yun. Wala. Kuha na nga yung Gusto ko butterfly. talaga yung kulay na- nun eh. Yung makuha niya yung kulay, yung bumi na bumay. Ano kasi yung aking dog? Kain ng kain, nilinis ako. Kaya Pag di may mo white nagulo. bread ka.
Nagtotoo talaga pala kuya sa ano? Private part? Sanay na yun si Kuya. Hello? Paano Pati kung... nga sa mga susunod. Uy, paano kung magtotoo ba yung... Pagkata ko, Ayun na nga. magpapatato dito eh. Okay, as in, sa ibabaw ha. Itingnan mo naman ang tao sa Pinoy Mart. Hindi pa siya dumating ah. Hindi na siya lumabas, baka sa likod na dumaan. Oo, itatago kasi. Ang liit-liit niya. Parang butiti. Kung nakapagpa-picture man lang kay Kuya. Tapos, pupunta na ako dito. Sabi ko, sino ba yun? Yung ano namin na aksidente. Ano naman ako. Si Pio, tapos ko pupunta. Stranded doon. Before and after. Before and after. Huwag naman. Nakahiya. Hindi ka pipicture lang, naka-video lang. Nakagane. Ayaw mo. Si ate ay. Okay lang, Jesus, mabuti ka naman. Pati lang ako Binti talaga. lang Patato kasi kay Kuya dito buong dito ko sa may binti eh. Babalik pa ulit ako. Ako nga, babalik kasi din. mayroon yung masakit ka. Alam mo pa natin, isang sakit lang. Ha? Isang sakit lang. Ang likod. Bis ka na, te. Siya na lang to eh. Marin mo naman. Isa ka naman doon kung nakalis na ako. May niya Kuya pagkatato? Oo. Talo po, Gobi. Ilang pa lang edad nun, hindi pa nakabot na 18 yun. Tingnan mo, laki-laki. Parang nasa 17 pa na nga tayo. Nawa na pala yung... Ay! Ay, naka-video pala ako. Huwag mo akong bibidyohan, please lang. Kuya, Hindi ka naman please ma-artista lang dito. naman. Hindi nga kasi. Karamdaman naman ako ng ano, Sakit? ng tusok. Aray. Hindi, okay lang. Ba kuya? Wala siya, wala na akong naramdaman ano sa kanya, balat-balat. Kasi mag-ano pa talaga yan, magbabalat-balat pa. Ilang buwan? Hindi naman buwan. Pag may gamot, madali lang. Mag-heal. Akala ko ba magpapasiding siya? Sige yun na. Eh, baka basic pa yun, baka sabay na kami. Ang micro-seeding sa naman. Mura ba? Ito si Kuya. Sa mga kung kami mag-ano, no? Marami yan doon sa may Jumeirah. Sa Jumeirah, di ba sayang? Dami sa Jumeirah, no? Mga ganun. Nabambaw na.
Siguro masakit yung yan sa may ganito. Kasi pag may dati na parang masakit-sakit na. Hindi katulad nung wala pa. Tago mo lang sa ano, ay, tago mo lang sa Paalam. Patutungan sa ano, pinagkita ko. Ha? Oo, sa private part. Nakita ko mo. Pero ako na Saan yun nagtato? Dito lang din? Ah, pag home service pala eh. Pag talaga mga ganun, dapat home service talaga. pwede na hindi maghanap ko eh. Puta ka na lang. Yun yung sa ano kuya, di ba? Pag ayoko na magpatato diyan at nalabas yung ihi. Nakahiya yun, di ba? Naihiya mo pa yung nagtatato sa iyo. Hindi ka nahihiyan ko ya. Totoo yun, di ba nakita ko? Oo, nakita ko Ang yun. ganda babae pa naman, parang mga anak ang forma niya doon, pagpapatato. Sa video. Siya putang... May ano ka naman ate, mayroon kang mask. So, ano lang ang masakit pag lagi nang natatamaan, hindi na eh. Line. Yan pala yung masakit niya. Nagalaw yata yung ano. Wala ka? Yung para. Magkabahay pa rin si Tones tsaka sa atin. So pag pumupunta yung isa doon, alam mo yan. Alam na! Paano yan? Tayo nga, ano, hindi tayo pumunta lang na. Tayo sabi mo, Eh, si Tom, hindi ko kasi nanat lang ugali. close na ni Madam. Ito ba? Ay, isa pa, number 1 pa lang pala sumbong si Tom, ha? Paano yan? Alam mo ba kung bakit? Nasabi ko, si Genevieve, sasawayin ko, ako hindi kasi ako, ano, Pero ako kaya doon. naman talaga kasi. Maingay sila. Tapos tulog daw. Masama daw ang pakaramdam. Dapat sabi ko, sinaway na lang niya na, uy, huwag mo na kami ingay. Eh si Genevieve siguro minsan na ano na yung biro niya, eh baka nasusobra na. Ganyan ko, na ano niya, no? Huwag na natin. Kaya siguro masakit. Bugbog na ko yun. Dito na yung sugat. Ano nga siya, yung... Pero nakikita ko pa rin yung pagitan niya, kuya. Alam mo yun? Ganyan ba siya? Maingay po. Actually, maingay. Ay, baka iba yun, ano, kuya? Hindi parehas lang, ano. Hindi lang, ano. Kasi hindi lang ang gamit ko ng hindi ko pa nakakabili ng ganito. Kapag pala na ano na siya, yung natatuan na tapos kapaayos mo, masakit na pala. Iba na yung ano. Kasi hindi ko naramdaman yung sakit dito sa isa eh. Dito masakit. Ibang sakit ito. Ikaw malaman ka. Paano lang ko ba yung... Hindi naman question yung malaman o hindi. Hindi, meron pa balat rin lang naman. yun. Paano ba? Paano naman ako? Mga first timer din naman ako. Oh, ngayon lang din kami nagpatato. Itong tarong to ba? Sakit. Pero yung nung inaano mo, hindi ko nararamdaman yung sakit eh. Buat pa nga siya. No? Ayan, paano ba ito? Ayoko na pag ano na ako, pag matuto na. Yung pag ako magpapalato na ng isa.
Gusto ko magaling na siya. Masakit-sakit kasi. Masakit talaga yung sa paa. Ay, ayoko pala magpalataw dyan. Pag masakit. Kasi puro buto eh. Pag gumaling yan kuya, ganyan pa rin ang kulay niyan. Hindi nag-fade. Hindi, kasi nga, di ba, nag-fade. Libre naman yun. Libre yan po yan. O, sige, pala. Kaskasin mo ng kaskasin. Kahit posible mag-fade. Ah, tagal mo nagkwenta. So, alam na niya yun. Masakit kasi pag papabalik na naman. Magbubod ka na naman. Pero ang galing ng tira mo kuya, oh. Nag-uwi talaga siya. Pabilib ako kay Erica, ha? Minom siya kagabi. Pumasok kanina. Hilong-hilo na siya. Pasok pa rin. Wala kay Yunor. Lahat ng sinukahan, hagas na si Genevieve, di na may pintay mukha eh. Kung anong gagawin sa kanya. Lahat ba naman ng CR, pag susuka na naman, sara ko yung pinto, tapos bubuksan namin yung yung vacuum. Kahit naman po kami, pero pwede kami sa linggo pag mga araw ng linggo. Pero maga ka pag linggo, marami siyang Saturday kasi. Anong oras ka ba ko yung nagtatato yung pinakamaagang maaga? Alas 9 ko yan. Wala, yung pinag-practicean yung braso. Sakit yung atinay na yun, pag papaayos din niya yung kanya kuya eh. Pero yung ate may kasi sensitive yung balat na eh. Pag sensitive ang balat, okay lang sa'yo? Kasi sa akin, talagang totally, Nagdudugo maputi lang kita ko. Diyos ko, totally dami sa talaga. Yun, baka hindi lang Mario nagtato. Alam mo yung babae, dito na ako. Hindi ka naman ibigay. Pero nahiya ako sa binti ko. Hindi talaga ako. Palanggan mo na lahat para wala, hindi ka na mahiyang ano. Alam ko yung dito lang kasi ito yung pinaka-consandanis ko yung kanang binti ko. Binti ko ito. Uy, okay na yung suit mo eh. Girls ka Paano niya yan? Nagdalawa. Kaya nga sabi ko nahiya. Mamuti lang. Kaya ako yun kasi totally dance talaga yung likod. Hindi naman. Konti-unti kang patato kay kuya kasi talagang pressure pa sa kuya. Natuloy yung kulay. Ayun, ganda ng kulay. Hindi ba kaya ng pangalan ng anak ko sa Arabic ko? Di ba kuya ano? Yung mga klase niya, ito ko alam niya. Talag din yung mata ni kuya. Mahabulan. Apat na. Wala. Oo,
Kita niya talaga eh. Kaso masakit na. Pero okay lang. Galit lang yan kasi yung sa kamay ko, butlot na ako. Isang pamilya lang kayo dito, kuya? Hindi, yun, asawa, anak naman lang yata, di ba kuya? Mga pamangkin, pinipinsan. Tama si kuya, isang oras din eh. Ito yung sinend ko sa'yo, kuya. Ilang oras kaya to? Sinend mo, diba? Oo. Yung, pwede lagyan to ng butterfly. Oo. Ano gusto? Pwede din siya lagyan ng extension din ng bulaklak at saka butterfly. Mamaya tayo. Kasi ito muna papagawa ko, yung pwede siyang extension na ng butterfly tsaka ano, bulaklak ulit. Pero, kuya, baka exempted naman sa ako, mga picture. Hindi kailangan kasi. Kuya, yung gamot ha. Yan, ganyan ba yun? Ako din yung kanila. Oo. Sarawin ka. Layasan natin si Kuya. Walang pera. Tayo uwi Saan? kung sa'yo, hindi ka na to. Saan yung lalagyan? Para alam mo kung may... Eh, with ano na po yan? Kasi maputi lang sa lahat mo. Totally damage talaga ano ko. At ano mo siya, tukpan mo siya rito. Kuya, Oo. Tapos magpapadagdag pa ako rito siya sa'yo ng butterfly hanggang dito rin siya. gusto ko talaga siya. Pwede Kaya kayo, natin natin dito. Oo, para unahin mo muna rito kasi ano. Susunod, babalik ulit ako. Sino pa rin yung Ganda na. Hindi na ka pa yun. Malaki ba siya? Kaya maliit lang kaya naman siya. Oh. Kasi totally damage. Ano. Hindi na Kasi ayoko kailangan kung ano dito is buong ano. Ito lang kasi yung damage ko. Parang kay ate ka. Nabalyan din siya dito siya. Thank you. Thank you, kuya. Salamat, kuya. Sige, ingat. Balik ka. Yung barita yung pwede extension na siya. Kasi susunod, babalik pa ulit ako susunod. Ito. Eto, ano. Sabay. Dito kasi siya. Kasi Pwede natin pasay. pag ganon. Pasay na gano'n. Oo, pasahid. O pag ganon. Kasi butterfly pa rin siya rito, tsaka dito. Oo. Nakasad yun dito. Kasi maputi lang talaga ako eh. Guys, send mo na ba lang? Guys, para ma-relax. Tatulog sa pintig. Kamay yan, mas marami kong malala. Hindi, siyempre nababae nakakahiya. May kulay na yan, kuya. Sa price yung binigay niya sa akin. Tapos pag dadagdagan pa ng butterfly, pag dalawang butterfly, di bigyan mo na ako ng 100 na lang isa. Sige. Sige, dalawang butterfly.
Saan ang magandang butterfly? Dito, tsaka dito. Pwede ilang oras yung magagawa ko yan? Ganitong oras din ako babalik para dun sa butterfly kasi wala akong day off. Pupunta ako overtime. Silicon pa kasi ako eh. Diyan ako makikitulog sa pinsan ko. Taga saan kayo, Te? Taga saan kayo? Ilocos. Huwag na, Te! Kupito mo na. Lahat kayo mga Ilocano dito. Red! Mga barkada ko, Ilocos patak to sa'yo dito eh. Pag banana tangi. Ha? Layo kami. Yung butterfly din. Ahon. Ito ka. Ito ka. Sige na, taas mo. Ito yung... Tago ay. Pwede pa isa-isa muna paru-paro ko yan. Sakit yata yung ano eh. Kasi dito paano ko paru-paro dito, tsaka doon sa kabila. Babaw pa kaya konti. Yan. Kasi paano ko ng paru-paro dito eh. Kuya, dito paru-paro pwede, no? Tapos tsaka doon. Oo, yan. Oo, dito. Oo. Kasi sige, sige.
Sakit pala.
palagi madalas pa kayo maalis sir. So, possible na yun yun. Na pwede rin sa iyo kasi, di ba? Kasi may pagkakalit ng disease na maaaring na ako lang yung sa lalaki. Maliban na lang sir kung may problema sa inyo. Sir, check ba na sa doktor? Kasi sabi mo, kay Mrs. Nakapuntis ka, pero ang anak, nag-girlfriend mo, nakapuntis mo ng nagabisi ko. Na kumaming dito, sa harap ng ano, na sinaway na. Ay, opo. Curious lang po ako sir, bakit niya nasabi na si Joel yun? Siguro sir, yung madalas ka wala. So baka nabuhay ng patay. Okay? Sino po nakapirma sa ako po, dami ko nakakita. Oo nga, may boyfriend ko si Mrs. Pero ano ba? And then meron pa pala itong si girlfriend, ganun din. Si Mrs. na makausap, si girlfriend naman. Si girlfriend naman, so, naghiwalay kay Mrs. Opo, after ano po, naghiwalay na po kami. Wala na po kami sa kailangan. Sa unang natin. Panibago naman po. So ngayon, nagkaroon ka ng girlfriend at ang girlfriend ko ay si Kathleen. Opo. So, nagkaroon ka ni Kathleen. Pagkakala mo, opo, ilan po? Ilan po? Isa. And then, sabi ni Kathleen, later on, boy, hindi mo anak po. Ay, hindi pa po. Na-discover mo rin. Na-discover ka din po. Ano po rin? Pero nung nagsama kayo, hindi pa siya buntis. Hindi ka lang. Kailan siya ng anak? Nung, okay, March 4 po nung magsama kayo, opo. Kailan po siya ng buntis? Ano po? February po. February po. February po. March 4, 2020. Nag-start po. It's so cute. October 11. After kasama niya sa ano po. Ako pa ito na-discover na. After ano po, ngayon po January 2020. Hindi ka naman ang ama ni Supremo. Ang una niya ng ama ni Supremo. Para yung magulang ni Kabig na bigla. Pag dito, yung dalawa nag-scam para doon sa Ma'am Catherine, magandang hapon po. Miss Catherine. Ito po yung dalawa. Kaya po anak niya, Ma'am Catherine? Tatlo po. Tatlo. Ilan doon kay, kay Jason? Isa lang po, si Supremo po. Si Supremo? Tama. Okay. So, ngayon, sabi ni Jason, sa kanya rin si Supremo, pero sabi mo, hindi sa kanya? May siyang tunay na ama. Kasi, ngayon, na hindi pala siya talagang ama. So, hindi ba siya talagang ama? Hindi po yung totoo. Siya po yung ama. Siya po ang ama. Kung hindi po siya ang ama, saan niya po nilagay ang pinibay niya? No, that's a very lousy excuse. Kung hindi siya, ba't niya nilagay siya? Don't use that lousy excuse, ma'am. Kaya niya nilagay yung kanyang pangalan sa birth certificate dahil siya tatay. Huwag yun. So anyway, ma'am, meron kasi nag-claim na lalaki na yun daw, bunso nyo, si Supremo, anak ng lalaki yun at hindi raw si Jason. Usap kayo. Agad. Nakita na tayo si SWD, di ba? Oo. Sakit na dami. Kasi wala naman ang ginawa sa pamilya mo. Pinadaan ako sa napatad. Wala akong ginawa sa pamilya mo. Lahat binigay ko. Ay, kausap ko pag ako. At nanganak ko. Wala akong ano. Wala akong... Wala. Nag-screenshot kami na gusto kay mama. Ilan sa kapatid ko, total lahat. Iniyan ka namin ang official educate, kaya sa DSWD, wala kang nakita. Kaya dito sa barangay, kaya hindi ka nila pinapansin. Kasi nasabi, sabi mo, ang gusto ko lang KSA. Kasi pag wala ka sa kanya, hindi mo alam, hindi sa amin sa inyo. Tapos yung 75,000. Hindi ko. Inastos mo lang daw sa putang ka. Sinabi ko yung ganyan. Kasi yun ang iniisip. Kasi kung may papakita ka, mabayaran ka namin. Huwag kayo lumayo sa issue, excuse me. Ang gusto ko mangyari para ma-solve natin itong problema, whether anak niya ba o hindi si Supremo, is ipa-DNA test natin. Okay? Makinig mo na po kayo kay Idol, ma'am. Ma'am? Ma'am, ipapa-DNA test natin si Supremo. Pag lumitaw po sa DNA test result na ang tatay ay talaga itong si Jason, tatay ni Supremo, tuloy siya yan. Pero, pag lumitaw na hindi nga talaga siya ang tatay ng bata at siya'y kumastos sa pagpapalaki ng bata at meron pala talagang tunay na mayan at nalaman mo from the very start, dalawang pwede mangyari. A, pwede niya pakatsalahin na pumunta sa korte para maalis yung pangalan niya. Follow me. Okay lang po. Go.
Joy. Ha? Hey, leave him alone. Quit that fighting. We'll tell your mama.
saan na kayo. She said wala na. Oh, Beo, 120 ang ganda nito, Beo. Mga bebe, ang ganda. Blue dial yan. Navy blue ang loob. Navy blue and sky blue ang ganda. Letter S available, madam. Letter S available. Meron ako circle. Letter S for only 150 din Marian Balyon. 150 Marian Balyon. Letter S, paano lang tayo sa letter S? Paano lang po tayo sa letter S? Paano lang po tayo sa letter S? So, screenshot Ma'am Mariam 123, 123, 123, send yung screenshot Ma'am Mariam. Maraming salamat. Hello? Hi, what time you will bring the car? Yeah, but I already give you my auntie telephone number, so can you call her? She's in Satwa. Yeah, it's here in Big Moss. I mean, it's very close to Chelsea. There is a cage. That cat, there is a cage. No? Oh. Oh my goodness, how can I hold that? To take it home. No, my auntie. Okay, just wait for me, alright? Okay, thank you. Yeah, thank you. Binaboy tong tattoo na to, oh. Saan yan? Nagpatattoo ko doon sa may Satwa. Binaboy niya. Sabi ko, yung kaya nga inano ko na, sabi ko sa'yo na ako, ano, sabi ko, mayroon ba kayong alam na magtatato? Bago pa lang yan tayo. Aray ko yung sakit. Ouch. Papacover up ko kay kuya pag pagandaan ko, ha? Oo. Mukhang hindi paru-paro, sabi ng mga barkada ko, pang ano yan. Parang sawa na. Tataon kita sa binti. Sabi ko, wag na kuya. Diyos ko, yung tato mo nga sa akin, ang pangit-pangit. Tapos gusto niya pa sa hotel pa magtato. Ginagawa niya pa ako ano. Sabi ko, hindi ako touching. Sabi ko, dyan na lang ako sa inyo kung gusto mo. Sabi siya, sakit pala. First time ko na kasi magpatato. Saan mo nilalagay yung butterfly, kuya? Sakit pala? Thank you.
Yung dalawa din. Kinuha ko nga sa tatlo kong barkada kasi dito rin sila nagpatato. Mga taga... sakit ko yan. Mga taga silicone din sila. Aray. Hindi ka nag-iigisam. Ganito. Aray ko, sakit ng balakang ko. Kaya, ano na ako. Sakit ng balakang. Sige, kaya na.
Sakay sa I will be there maybe at 10, 15 or 10:30. Yeah. Oh, yes. Oh, all right, all right. Thank you so much. Okay, thank you. Ano yung pusa na papel? Oo, kuya, meron na passport sakit. Ang sakit. Diba, paano nila na kakayanan yung sa dibdib, sa puke? Ang sakit-sakit! Ito ba pinakaya ko naman eh.
Ano ako muna yan. Susunod kasi mag-gym ako eh. Aray, sakit. Aray, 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 aray.
pwede? Hindi. Kasi nga rin ka rin. Ha? Babalik ka kuya. Butterfly pa. Dalawa. Dali. Basta pakipicturean niya. Naulit yun. Para alam ko kung ano yung ano ko sa butterfly. Saan ko lalagay. Gamitin na. Lang. Ito piyata. Overtime.